Welcome to Team Walang Tulugan! Umiyak na si Baby Nitro. Aren't you, baby? Yeah, does that feel nice? Gusto Nagsasalita. mo ba, Nitro, ha? We're gonna give him a bath and then... No. Okay, baby, tapos na. That's alright. You scratch this. Ang hirap, no? Wow, I'm just like wasted. Kailangan bantayan mo palagi. Mga maliit na bagay, like pag nanggalin mo yung mittens niya, kinakalmot niya yung face niya agad. Nagliligo siya, pumasok sa tenga ang tubig, and then, oh, it's like... We're first time parents kasi wala kaming alam. Hindi namin alam kung anong dapat gagawin. Iba yung nababasa, tsaka iba yung practical. Walang tulog. And then, ang gulo-gulo ng bahay kasi halos walang oras paglinis ng bahay, di ba? With a newborn, you really need to watch everything they do 24/7. So the only oras we have to sleep is habang nakatulog si baby, dapat natutulog din kami. Kasi sa kagabi, ilang oras ang tulog mo kagabi siya? 1 hour. 1 hour lang. Kasi hindi siya na-birth ng maayos. Mahirap din magpa-burp ng baby, no? So tulog siya habang nagpa-breastfeed. Pero kailangan magpa-burp, so gisingin mo siya para mag-burp, and then hindi siya nag-burp, and then you need to get him to sleep. Pero umiyak siya kasi hindi siya nag-burp. Mahirap, no? And this is what, day 4? Day 4 pa lang. Haggard na kaming dalawa ni Shanta. We were warned multiple times na ganun talaga ang newborn. So, dadaan din ang phase na to. Lilipas din ang panahon na to. So, we need to kind of enjoy it. Sa lahat ng pagod, sa lahat ng sleepless nights namin, sa lahat ng mga problema namin at mga pagsubok. Tsaka pagsubok talaga. It's all worth it. You know, when you're holding him and you look at him and you talk to him, and he's such a cute baby. And one day he'll grow up and To be as tall as you. yes, he'll be tall. Naawa na ako sa mga magulang na parang ang mga anak nila lumaki sila tapos pasaway sila, no? Yes. Like parang naawa ako kasi ang baby sobrang mahirap mag-alaga sa kanya. Tapos paglaki na niya, iniwan ka na niya at wala siyang remorse, no? Oh my gosh, you're crying! Pero I think it's because wala kaming tulog. Mahirap maging magulang. From newborn hanggang lumaki na si baby. Ganito na talaga ang buhay namin. Pero it's annoying. I don't know, it's annoying. So, meron akong magkikilala na nung bata sila, happy sila, masaya. Masaya din yung parents nila. Naging teenager na sila. Kapag naging mga 17, 18, 19 years old na nagpasaway sila kasi gusto silang gusto silang uminom ng alak, gano'n. Gusto silang magpasaway and parang nung bata pa sila, maganda yung tingin nila sa parents nila. Pero pag naging teenager na sila, masama na ang pagtingin sa parents nila kasi parang their parents are stopping them from doing bad things. Gusto silang gumawa ng mga bad things. Sa lahat ng dinadanas namin ngayon, parang masyado kong iniisip yung future na para pag lumaki na si Nitro and then gusto niya siyang magpapasaway. No? And then, I look back on ang relationship ko sa parents ko. And nung teenager ako, gano'n din ako, naging pasaway ako. I moved out of home, gano'n. And grabe, sobrang awa ako sa parents ko ngayon na parent din ako. Sa lahat ng trabaho nila para sa amin, ang ending, pinabayaan namin sila dahil ayaw nila na maging masamang tao kami. Di ba? Parang, it's so, like, nakakalungkot yung ganun. Ha? Ako basta mabait ako sa nanay ko at saka sa papa ko. Do you feel tired? Yeah, I guess I feel tired and then I feel like, lahat ng sakripisyo natin kay baby, paglaki na niya, diba, iniwan na tayo, diba? Di pa nga siya nakakapaglakad, iniwan ka na. It's such a weird feeling being a dad, you know? And
Man, I can't even speak. Iba ang love na na-feel mo kapag tatay na ka. I can't even speak Tagalog anymore. It's super hard, like 24/7. Life goes to the baby. Shanta needs my help. The change is nappy. Kahit nag-breastfeed na si Shanta, nasisakitan siya. And I feel so bad kasi wala akong magagawa. I feel so corny. Parang iniisip ko lang pag lumaki na siya. No? I think yun yung nagpapaiyak sa akin. Sana'y pag-ibig. Tahimik ka dyan. Diba like, nababaliw na ang mundo ngayon and we've just had a baby sa gitna ng pandemic. So, you know, we can't even have family visit us to see the baby. Mga friends namin, bawal din. It's so funny, parang ikaw yung may postpartum depression. Ako yung hindi wala. Tapos ang pangit ko pa sa camera. I'm not laughing because kinatawanan ko ang postpartum depression kasi it's real. It's happening to a lot of women. Pero natatawa ako dahil parang sa ating dalawa, ikaw yung may postpartum depression. You know what I mean? Yun lang. Yeah. Kinatawanan yung sakit. I think magandang papalakihan namin si Nitro dito sa Pilipinas kasi Yes. it's the way children treat their parents here in the Philippines, mas napansin ko mas maganda kaysa sa dun sa Australia. Kahit malaki na yung anak, di ba? We always think about their parents. Yes, totoo. Mas okay yung family culture dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa. Kasi sasabihin nila, nasa ano yan eh, nasa pagpalaki ng parents. Pero oo, nasa pagpalaki ng parents. Pero nagmamatter pa rin yung mga nakapalibot sa kanila. Like when they go to school, kung ano yung mga ideas ng mga naging friends nila. So, kaya sinasabi ko lang na mas maganda dito sa Philippines. This is like a daily raw vlog of our dinatanas with Nitro Clarke, and maybe one day I'll look back on this vlog at tatawanan ko. Matagal mag-edit, alam nyo. It takes me about 4 to 6 hours isang video. And, you know, maglilinis pa ako ng bahay, change baby's diapers, ganon. I'm sure all you parents out there that are watching this, nakaka-relate kayo, di ba? If you are a parent and you can kind of feel what we've been feeling lately, please comment below. It's masarap basahin ng mga comments nyo. So, yung schedule namin ni Shanta is like yung vampire. So she sleeps during the day. Kung natulog si baby, siya din natutulog. Ako yung nag-edit. And then I sleep at night. Kung umiiyak si baby, gumigising si Shanta feeds him, puts him back to sleep, Shanta tries to sleep again, ganun. Pero pag nag-change ng nappies, tinutulungan mo ako. Yes, pinagising niya ako. Basta guys, I'm gonna edit sa vlog na to. Shanta's gonna put baby to sleep now. He's sleeping na ngayon. Ay, salamat. Awa ng Diyos. And kita-kits sa sunod na video ng Dwanta. Maraming salamat sa panonood. Alright guys, thanks for your support and bye for now. Hey Dwanta fam, what's up? Thanks for watching our video today. That was actually shot kahapon. Lahat na yun, kahapon nangyari yun. Ngayon ko lang inedit. So today's a new day. Nakatulog na si baby. Clarify ko lang po, maganda na po yung relationship ko sa magulang ko. Okay, kung napanood yung ibang mga video namin nung pumunta kami sa Australia, nakikita nyo na, okay na okay kami. Pasaway lang ako nung teenager ako. Years and years ago. So yun, clarify ko lang po yun. Sa segment na to, isa-shoutout po natin ang mga mahal nating Dwanta fam or Dwantro fam. So una sa lahat, I want to give a shout out to Clarette Santiago. Clarette, thank you so much for the baby stuff that you gave us. Ang bait-bait niyo po. She gave us some baby milk bottles, a baby thermometer, things like that. Second of all, we have RG Gabak. RG, thank you so much for your comment. It was really nice reading your comment. That was a very thoughtful comment. Thank you for sharing your experience. Next we have Krisha Marie. Krisha Marie also left us a very beautiful comment. Masarap basahin yung mga ganon. So thank you, Krisha. And last but not least, Jasmine. Jasmine, thank you so much for sending us some nursing pillows. So maraming salamat po. And we will see you sa sunod na video ng Dwanta. Bye for now. Yeah, just like the moon in the night sky. Your loving is surreal, baby, let's fly. Through eternity, go wherever you and I, through whatever weather. You're hotter than the sunshine in Manila.